Kamusta na kayo? Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Banjo Merano at meron po tayong special guest ngayon, taga-tikim natin. What's your name, baby? Danielle. Oh, siya po si Daniel, ang aking bunso. At ngayon ay magluluto tayo ng ginataang manok na may kalabasa. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Chicken. Hiniwa na natin ito into serving pieces. Kalabasa, dahon ng malunggay. Ito naman yung sibuyas at bawang. At syempre, gagamit tayo ng Knorr ginataang gulay recipe mix. Ito yung 40-gram pack. Bukod sa mga ingredients na to, gagamit din tayo ng tubig at ng mantika. At ito naman yung kumpletong lista ng mga ingredients kasamang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisahan na natin magluto. Magpapainit lang tayo ng mantika dito sa isang cooking pot. At pagkatapos ay ipapan-fry na natin yung mga chicken pieces. Isa-isa nating ilalagay dito yung manok. At nasa sa inyo kung gaano kalaki yung hiwa ang gusto ninyo dito sa manok. Pwedeng malaki na katulad nito o pwede pa natin itong hatiin sa kalahati. Pabayaan lang nating maluto yung manok dito o maprito ito ng mga 2 minutes bawat side. Pagkatapos ay babalik ta rin lang natin. At ngayon naman, ganun din yung gagawin natin. Lulutuin din natin itong opposite side ng 2 minutes. At pagkatapos niyan, tatanggalin lang natin yung manok dito sa lutuan. At ready na tayo para magisa. Ilagay lang natin yung manok sa isang malinis na plato. Maya-maya ibabalik natin ito pagkatapos nating igisa yung bawang at yung sibuyas. Gamit yung natirang mantika kanina, ilalagay lang muna natin dito yung sibuyas at gigisa lang natin ito ng mga 30 segundo o 30 seconds. At pagkatapos ay ilagay na natin dito yung ating chopped na garlic o yung bawang na tinadtad lang natin ng maliliit na peraso. Itutuloy ko lang ang pag-isa dito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. At sa oras na malambot na yung sibuyas, ibabalik na natin dito yung manok na pan-fry natin kanina. Ayan, isa-isay lang natin tong manok. Alam nyo, napakadali lang talagang iluto itong ating ginataang manok na may kalabasa. Highly recommended ko itong dish na to, lalo na sa mga mommies na ngayon pala nag-aaral magluto. Garantisado, makukuha nyo tong lutuin kaagad. Napakadali lang kasi. Ngayon naman, ihanda na natin dito yung gata. Kukunin ko lang itong ating Knorr ginataang gulay recipe mix. Ito yung 40-gram pack. At ihahalo lang natin dito sa tubig. At pagkatapos ay isustir lang natin ito hanggang sa tuluyan ng madilute o matunaw yung powder dito sa tubig. Ganun lang kasimple. Gumagawa lang tayo kumbaga ng ating sariling gata dito sa pamamagitan ng paghalo ng powder sa tubig. At ngayon ay ilalagay na natin itong ating gata mixture dun sa ating niluluto na chicken. Dahan-dahan lang natin itong ibubuhos. Gumagamit ako nitong Knorr ginataang gulay recipe mix dahil napaka-convenient talaga nito para sa akin. Isipin niyo hindi ko na kailangan bumili pa ng gata sa palengke kung walang available na malapit. At the same time, malasang malasa na to dahil kumpleto na to ng seasonings at ng spices. Ibig sabihin niya na hindi na natin kailangan lagyan pa ng mga seasoning o spices mamaya. Pwedeng wala ng salt o wala ng ground black pepper. Pero syempre, preference nyo pa rin yan. Kailangan pa nating iluto yung manok dito sa ating gata.
Ang ginagawa ko dito ay pinapakuluan ko pa ito sa medium heat ng mga 25 minutes. Pwede pa ninyong tagalan yon kung gusto ninyo. Basta 25 minutes para sa akin tamang-tama lang. So ang gagawin ko ngayon ay tatakpan ko lang itong ating cooking pot at itutuloy ko lang ang pagluto dito sa manok. Huwag kayong mag-atubili na magdagdag ng tubig dito kung kinakailangan. At para balanse yung pagkakaluto natin dito sa manok, ang karaniwang ginagawa ko ay binabaliktad ko ito sa kalagitnaan pala ng pagluluto. At pagkatapos ay itutuloy lang natin ang pagluto dito sa manok, syempre tatakpan natin itong ating cooking pot, di ba? Hanggang sa tuluyan na itong lumambot. At sa puntong ito ay malambot na yung manok. Ibig sabihin yan, pwede na nating ilagay dito yung kalabasa. May nakapagsabi sa akin dati na kapag pinagsama daw yung manok at kalabasa hindi maganda. Kasi may naidudulot itong sakit. Kumbaga parang disease, ano? Alam niyo, kasabihan lang yan eh. Wala naman talagang scientific evidence. Kumbaga, sabi ng mga matatanda. So isipin natin ngayon, hindi naman masamang rumispeto sa matatanda. Pero minsan yung mga paniniwala na dati pa, yung mga tinatawag natin traditional beliefs, minsan dapat nating i-question eh. May mga magsasabi sa inyo dyan, wala namang mawawala sa atin kapag maniwala tayo eh. Marahil totoo yan, di ba? Pero para sa akin, may mawawala sa inyong option o oportunidad. At ito yung oportunidad na matikman yung isang masarap na pagkain na katulad nito. O ayan, niligay na natin yung kalabasa dito, lulutuin lang natin ito ng 8 minutes. Sakto lang yan para mapalambot. At ngayon ilalagay ko na yung dahon ng malunggay dito. Ito na yung kukumpleto sa ating dish. Pagkalagay natin ng dahon ng malunggay, hahaluin lang natin ito. Pabayaan lang natin itong maluto ng 2 minuto pa. Diba sabi ko nga hindi na natin kailangan ng seasoning at spices. So ito na yung pinakahuling ingredient na ilalagay natin dito. Pagkatapos, ilipat lang natin ito sa isang serving bowl. At iserve na natin. Eto na ang ating ginataang manok at kalabasa. Ngayon, itikman na natin ito. Well, actually, may taga-tikim tayo dito si Daniel. At mga mamis, alam ba ninyo na itong ating ginataang manok na may kalabasa at malunggay ay isang healthy dish na tamang-tama sa mga bata. Alright, Daniel, time to taste it. Good job. What do you think? It's good? Did you like it? Is it yummy? Yes. What do you call this one? Kitten. Not chitin, it's kalabasa. Kalbasa. It's kalabasa, right? This is the chicken. That Yum one yum. is the chicken. Yeah, that's the chitin. And we're gonna eat it with And rice. what's the green thing? The green thing is malunggay. Manunday. Yeah. What Ayan, is tinuturuan ko that? rin siya para matuto na malaman yung iba't ibang mga ingredients sa Tagalog o sa Filipino. Napakadali lang gawin tong dish na to, di ba? At kahit bago ka pa lang sa pagluluto, sigurado ako kayang-kaya mo to. Sana'y may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. At kung nagustuhan nyo tong ating recipe, di ba? Napakadaling recipe to ng chicken ginataan. I-like nyo lang itong ating video. At para sa inyo na bago pa lang dito sa ating channel, inibitahan ko kayo na mag-subscribe na dito sa Panlasang Pinoy YouTube channel. Nang sa ganun ay ma-notify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. Maraming salamat ulit sa walang sawa ninyong pagsubaybay at magkita-kita tayo sa ating susunod na episode. Say goodbye to them. Bye! Bye!